sa kanila. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon din po sa pagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Heidi Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay hindi niya tayo pinapababayaan. Amen. Lahat ng ating mga needs, mga minamahal ay talagang ipinoprovide ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang yung kanilang pangangailangan ay talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang ipinoprovide ang kanilang pangangailangan na talagang sa kanyang buhay ay talagang nandyan ang biyaya ng ating dakilang Diyos na talagang maging sa kanyang karamdaman. Talagang siya ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen, na talagang yung kanyang karamdaman na talagang ito ay talagang pag sumapit ang winter o taglamig ang panahon, mga minamahal, ay talagang ito ay talagang lumalabas yung sakit na yan. Ngunit ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ang sabi ng ating dakilang Diyos na siya ang magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Amen. Ang kailangan lang sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, ay talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos. Magtiwala at manatili upang ang kanyang pangako, mga minamahal, ay patuloy na mangyari sa ating buhay, maging sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos ay totoo, mga minamahal. Na sabi nga na ang salita ng ating dakilang Diyos ay katulad ng niebe, katulad ng ulan na paglagpak sa lupa ng ulan, ito ay aagos at mapapakinabangan ng lahat ng mga halaman at sila ay talagang mamumunga sa kapanahonan. Ganon din sa ating buhay na ang salita ng ating dakilang Diyos na pag ito ay nag-manifest sa ating buhay, talagang sinunod natin ang panukala ng ating dakilang Diyos, talagang nandyan na talagang ang kanyang salita ay mangyayari sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Joshua Villaruz at sundan siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo at maging sa bawat isa sa atin na mahalaga ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ang aking dabaling paggalang sa ating dear beloved and honorable evangelist Pastor Roldis Tradalmeda, sa lahat ng mga ganitong turat, mga aral, ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers,
sa inyong mga minamahal kapatiran, sa inyong mga beloved viewers, mapagpalang hating gabi sa ating lahat. At ako'y nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na pinasusunang una sa pag-ingat sa amin, sa punong aking mga mahal sa buhay. Lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibaing dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Ang ating pinakamamahal naman ay kailanman hindi nalayo sa Kanya. Nariyan ang palaging paggabay at pag-iingat ng ating pinakamamahal maging sa pag-provide sa aming pangangailangan sa bawat araw. Hindi namin naranasan na kahit isang beses ay nagkulang ang ating pinakamamahal bagkus ay sagana kung magpaalang ating dakilang Diyos. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal sa Kanyang pagpapala sa amin na sa aming pag-aaral. Sa po na aking mga kapatid, nariyan na talagang sa natapos muli na school year, nariyan ang katalinuhan na ibinigay ng ating pinakamamahal at ganoon din, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal sa lahat-lahat ng mga pagpapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual, at bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang, patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit kay lahat. Kapatid, bakila pagsamba, pasalamat para lamang sa ating pinakamamahal ng Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Joshua Villaruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoong mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos maging sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang patuloy na ang kanyang salita, ang kanyang pangako mga minamahal na talagang nangyayari ang kanyang salita na sabi nga sa kanyang salita na ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Amen. So ibig sabihin pag sinabing buhay mga minamahal ay talagang ito ay nangyayari mga minamahal at talagang ang kanyang kalooban ang talagang mangyayari sa ating buhay at sa ating beloved kapatid na talagang patuloy na kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Amen. At patuloy na ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan pa po ba kayo mga minamahal? Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating gisingin ang ating natutulog na diwa. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay na ang papuring awit sa ating dakilang Diyos ay nagbibigay galak sa ating mga puso. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Sister Jonolyn Milan at sundan siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y napapabot Hallelujah. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at inagalan na Pastor Will de Estrada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders. Nakapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Amen. Ako po'y napapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang siya'y aking malulhati at mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako madako sa gawain ito, mga minamahal, ako po ay batbat po ng karamdaman katulad po ng sakit po sa baga. Ito po'y aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po ang aking karamdamang ito. Ito po itaglay ko po mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. Ngunit, at nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas mga minamahal, naging akit na rin po ito. Nagkaroon din po ako ng tonsillitis mga minamahal, lagi rin po ako nun sa ospital dahil palagi po akong sinusumpong ng karamdamang ito. At mayroon din po akong sakit na palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod, mga minamahal. At may UTI din po ako, mga minamahal. Ngunit at ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, ako po'y laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, nang ako po ay masyaran po ng ating mahal na kapatid na aming kapitbahay at naimbitahan po akong dumalo sa gawain ito, hindi ko po siya, pinaunlakan ko po ang kanyang paanyaya mga minamahal at nung ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin ay gradually po ito na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Binapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema, ako po ay natutong uminom mga minamahal kung saan-saan po ako nakakarating na nakikipag-inuman noon mga minamahal. Nandyan din po na natuturin akong magsugal. Tumataya din po ako sa wetting mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nagpakainit na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras na ito mga minamahal ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin mga minamahal nung panahon na ako po ay nalamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung time po mga minamahal na ako po ay hindi na dumadalo sa ating banal na gawain mga minamahal, binigyan po ako ng mahal na Panginoong Hesus ng isang paalala mga minamahal na napakatindi po nitong mga minamahal na halos ikamatay ko na po mga minamahal. Noong time po, noong taong 2004 mga minamahal, buwan po ng, kung hindi po ako nakakamali, buwan po yun ng Abril mga minamahal, umuwi po ako sa aming probinsya mga minamahal. At doon po ako inatake mga minamahal ng karamdaman kong sakit sa puso mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta mga minamahal, kaya nag-decide po ako mga minamahal na tumawag po dito sa ating pastoral house. At noong time na yun, nakausap ko po si Ate Marilis mga minamahal at ang sabi niya po sa akin na magsisi sabi niya po sa akin mga minamahal. At alam minamahal, hanggang sa tumagal mga minamahal ang aking karamdaman na ito, talagang lalong lumalala po ito mga minamahal. At sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa ospital. Ngunit
nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital, hindi po ako gumaling doon, lalong lumala po ang aking karamdaman na sakit sa puso, mga minamahal. At dito po ay nadagdagan pa, mga minamahal, ng karamdamang lamig sa buong katawan, mga minamahal. At nagkaroon ako ng high blood, mga minamahal. Naging 3 po ang aking karamdaman, mga minamahal. Naging malala po itong mga mga minamahal. At noong time po, mga minamahal, na dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital, hindi po ako gumaling, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga oras na yung, mga minamahal, tumawag po sa akin ang aking bilabilas banda at sabi ko po sa kanya na sunduin niya ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan, mga minamahal. Nung umuwi po kami dito, mga minamahal, sa lugar po ng Pangasinan, talagang balot na balot po ako ng lamig, mga minamahal. Mula ulo po yan hanggang talampakan, at dumating po ang punto, mga minamahal, na hindi na po ako makakain, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Parang ang pakiramdam ko po sa aking sarili, mga minamahal, ay nawala na po ng kulay ang aking buhay. Napakahirap po pala, mga minamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nandyan po ang kanyang paalala, mga minamahal, na patunay po, mga minamahal, na tayo iniibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw niya po na tayo mawalay po sa kanyang piling, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po ay nag-decide po, mga minamahal, na manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nangako po ako sa kanya, sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, mga minamahal. At ako po ay nag-alay po ng pag-aayuno, mga minamahal, nagpupuri, nananalangin, humihingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga pagkukulang, pagkakasala ko po sa kanya, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa unang dalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking karamdaman na mga minamahal, na lamig sa buong katawan, sakit sa puso at high blood, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung mga time na yun, mga minamahal, talagang dumating po yung point, mga minamahal, na talagang butot balat na po ako, talaga, mga minamahal. Talagang mahinang-mahina ng aking physical na katawan. Ngunit talagang tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal, ay tunay na mapagpala, mga minamahal, at mapaghimala, mga minamahal, dahil nung nakikita niyo po, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, hanggang sa mga oras na ito, ay unti-unti po akong sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, at sa unang dalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggawa. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay patuloy na binibigyan ng kalakasan at kalusugan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy po akong kinakahabagan na mahal na Panginoong Hesus, na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang bagamat di man po karapat dapat, ay ginagamit po ako bilang isang mga awit, bilang isang adult scholar, mga minamahal, at gayon din po ang aking mga mahal na anak. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat po ng mga blessings na patuloy na ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at tagit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, marami po siyang mga minamahal na mga ginagawa na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa po siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya po'y kinabang nakakilala po sa katotohanan ito ng ministeryong ito na minamahal. Siya po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, marami po siyang karamdaman, mga minamahal. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, kahit kaanong karami ang iyong karamdaman, mga minamahal, ito po hindi nalilingid sa kanya, mga minamahal. At ito po, mga minamahal, lahat ng karamdaman mo, mga minamahal, ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Dumating po mga minamahal ang ating mahal na kapatid na siya po mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Dumating po mga minamahal na siya po, mga minamahal na lupay peto malikod po mga minamahal. At andun po mga minamahal ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo dahil tayo po mga minamahal, tunay po na pinalalaanan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po mga minamahal makapanumbalik. Yan po, tanda na tayo yung mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa Hebreo mga minamahal, basahin po natin mga minamahal kung bakit po tayo pinalalahanan ng mahal na Panginoon kung tayo po ay tumatalikod unang lulupay-pay mga minamahal. Dito po sa Hebreo 12, 6, 7, 8 mga minamahal. Ganito po ang pagkakasabi. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinaampas ang bawat tinatanggap na anak, na dahil sa ito'y parusa kayo'y nagtitiis, inaari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak, sapagkat alin ng mga anak ang hindi pinarurusahan ng kanyang ama, na dapat kung kayo'y hindi pinarurusahan na pawang nararanasan ng lahat, kung kayo'y mga anak, saligaw kayo at hindi tunay na anak. Kaya mapalad po tayo mga minamahal. Kung dumarating po sa ating panlulupay-pay at tumalikod po tayo mga minamahal, yan po mga minamahal, tanda po mga minamahal na tayo iniibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat kung hindi po tayo pinalalanan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sabi niya mga minamahal, sa banal na kasulatan tayo yung mga anak sa ligaw, hindi tunay na anak. Kaya mapalad po tayo mga minamahal. Sa iyo nga paalala niya, dapat po tayo magpasalamat mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, punong-puno po ng pagpapala na tanggap niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang tayong magagawa natin mga minamahal sa mga kabutihan na mahal na Panginoon, magpatuloy po tayong maglingkod sa mahal na Panginoon at magpagamit po mga minamahal. Sapagkat diyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon upang di po mawalay sa ating banal na Espiritu Santo kung tayo po ay nagpapagamit na bukal sa kalooban po natin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga paalala, mga minamahal, sa mga pagbabago ng ating buhay, mga minamahal, sa kagalingan ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Ganun din po mga minamahal sa mga nagkukumin po, mga minamahal na kami sinasabi ng iba, mga minamahal na kukumin, tayo daw ay binabayaran mga minamahal. Mahal na kapatid, mahal ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit hindi ka dumalo sa gawaing ito mga minamahal at ikaw din ang magpapatotoo, mahal na kapatid, na ang patotoo ng Jesus Miracle Crusade ay tunay na patotoo at hindi pawang gawa lamang mga minamahal. Mahal ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pumarito ka at isa ka rin na pagpapalain na mahal na Panginoon. Ikaw may papatutuo din dito, mahal na kapatid, mga nagsasabi, mga minamahal na tayo binabayaran. Nagkakamali po kayo mga minamahal. Mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pumarito po kayo. Kayo magpapatutuo na lahat ng patutuo dito ay totoo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang lahat mga minamahal ay para sa layunin ng mahal na Panginoon na makaalam ng katotohanan at mga ligtas o mga ligtas mo makaalam ng katotohanan mga minamahal. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, malaya pa kong buwang bati, una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ay pinakamataas papupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat. Doble paggalang po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang sa ating beloved Assistant Pastor, mga minamahal. Na yung mga pangangaral niya po na hindi natin makalimutan na tumimo po sa ating mga puso, mga minamahal na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang umaga po sa ating mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal.
Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganun din po sa baguhan. Kung mayroon po, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa panguna po ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers po. Magandang umaga po through Facebook live streaming, mga sa YouTube channel, mga subscriber po, mga minamahal. Magandang umaga po. Patuloy lang po umantabay, mga minamahal, sumampalataya, mga minamahal sa mga baguhan, sa mga viewers po natin at magaganap po, mga minamahal, yung mga kahilingan nyo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Elena Pibinito. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. naman. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating Assistant Pastor Linacy Almeida, sa buong Bilamod Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordinary preacher, Kuya Bubuynir, at sa kanilang pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli po naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal, lalong-lalo na pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. Thank you so Na noon much. po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na hindi ko so katakalain pangyari, minamahal, nung kami po pinagkaluban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, na kami po sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Andyan ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Araw at gabi na tayo ay kinahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon upang pag-ingatan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal, bagamat andyan, minamahal, na bihira ko silang makapiling, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalog din po sa kanila, minamahal.
Andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpatak po ng ulan sa itong linggo na ito minamahal, na ito ay natubigan yung aking sinasakang bukid minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ulan po niya minamahal. Dahil po kung hindi minamahal, ito ay alanganin po minamahal. Andyan minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na pensos po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngayon po mga minamahal, lahat po yata ng lumapit sa mahal na Panginoon. Kababaihan man, kalalakihan, mga minamahal. Talaga po ang Diyos nagbabago talaga mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat isa sa atin, mga babae, mga ilang-ilan, mga lalaki, mga lasinggero, mga babaero, mga minamahal, binubugbog ang asawa, mga minamahal. Lahat ng kasamaan na sa aming mga kalalakihan, totoo po yan nung hindi po kayo nakakilala sa banal na gawain ito, mga minamahal. At ang sabi ng banal na kasulatan, kung sino man na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. At ang lahat ng mga bagay na dating nating ginagawa ay nagsilipas na. Narito pawang bago ng mga minamahal. Lahat tayo po ay binago ng mahal na Panginoon. Kaya po, kung masumpungan po talaga natin ang katotohanan, mga minamahal, magkakaroon ng kapayapaan, mga minamahal sa tahanan, magkakaroon ng pagmamahalan, mga minamahal. Wala ng bisyo, mga minamahal. Wala ng alitan, mga minamahal. Pawang pag-ibig ang mananahan sa bawat puso ng tao kung masusumpangan nila ang tunay na katotohanan, mga minamahal. Kaya po, sa mga baguhan, sa mga viewers po natin, mga minamahal po, marito po kayo, mga minamahal. Lahat ng aming mga patutuo dito, aming mga naranasan, mga minamahal, ay mangyayari at magaganap po sa inyo, mga minamahal. Ang pagliligtas, mga minamahal, sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ang puso, isipan ng tao, mga minamahal, maging hayop, hawak po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kayang-kaya niyang pihitin po yan, mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, yung gustong karnapin po yung kanyang tricycle, mga minamahal, hindi po ipinantulot ng mahal na Panginoon. Nasa kanya ang kapangyarihan, mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-iingat, pagliligtas ng mahal na Panginoon, pangako niya po lahat yan, mga minamahal. Saan man tayo pumaroon, mga minamahal, maging sa ilang kung saan man tayo, mga minamahal, andon ang ating mahal na Panginoon nakatitig sa atin upang tayo gabayan, patnubayan, ang kanyang mga anghel ay magbabantay sa atin. Yan po yung pangako ng Biblia, mga minamahal. Pangako na mahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong mangamba, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. At dahil dito sa kabutihan at pag-ibig na mahal na Panginoon na hindi nagmamalayo, ang tangi po natin magagawa po talaga, mga minamahal, tayo po ay maglingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakilan niyang layunin kung bakit nagkatawan tao siya, ang ibig niya lahat ay mga ligtas, mga makaalam ng katotohanan. Kaya ito ang pinakadakilan layunin na mahal na Panginoon sa atin. Kaya ginagawa niya po lahat, mga minamahal, upang tayo mga galak, lumigaya, mga minamahal, upang tayo magpatuloy para po sa ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin tinatawagan na po ang ating beloved sister Elena Pibinito. Sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildis Rada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, sa mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Amen. Praise Ako the po yung Lord. nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal, maalala ko lamang po mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain to, diyan po talaga na
isa po akong pasaway na anak, mga minamahal. Andyan po talaga yung katigasan ng ulo ko, mga minamahal. Andyan din po na isa rin po akong palamura, mga minamahal. Andyan po talaga na wala pong isang salita, mga minamahal. Andyan po talaga na panay mura ko, mga minamahal. Dati talaga, andyan po talaga na sobrang pasaway ko po, mga minamahal. Pero nung ako po nakakilala sa gawain ito, andyan po talaga na ako po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, may share ko lamang po. Year 2018 po, mga minamahal, andyan po talaga na, andyan po yung first pregnancy ko, mga minamahal. Andyan po talaga na, andyan po yung binigay po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na pagsubok sa aking buhay, mga minamahal. Yung first pregnancy ko po, mga minamahal, andyan po talaga na sobrang selan ko po, mga minamahal. Sa unang buwan pa lamang po, mga minamahal, andyan po talaga na sa bawat kain ko po, mga minamahal, andyan po talaga na nilalabas ko po yun, mga minamahal. Every time na kumakain po ako, mga minamahal, andyan po talaga na wala pong pumapasok sa akin, mga minamahal. Andyan po talaga na sinusuka ko po yan, mga minamahal. Dumating din po, mga minamahal, yung pangalawang buwan. Umabot din po, mga minamahal, hanggang sa pangatlong buwan, mga minamahal. Pang-apat na buwan, mga minamahal. Andyan po talaga, mga minamahal, na sobrang selan ko po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, dumating po ang pang-5 buwan ko po, mga minamahal. Andyan po talaga na nagtatrabaho po kami sa dako po ng Bulacan, mga minamahal. Andyan po talaga na trabaho ko po doon, mga minamahal, ay lady guard, mga minamahal. At ang mahal kong asawa ay andyan po na the same lang po, mga minamahal. Sa isang mall lang po kami, mga minamahal. At andyan po talaga na lingid po sa ating kaalaman, mga minamahal, yung mga lady guard, mga minamahal. Sobrang bigat po ng mga uniform, mga minamahal. Andyan po talaga na nung nagtatrabaho po ako, mga minamahal, andyan po talaga na hindi ko po maiwasang magsuot po, mga minamahal, ng ganun po, mga minamahal. Sobrang bigat, mga minamahal. Every time na umuupo ako, mga minamahal, naiipit po yung tiyan ko, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, gumawa po ang ating mahal na Panginoon ng kaparaanan, mga minamahal, na makauwi po kami dito sa dako po ng San Carlos, mga minamahal. Andyan po na bigla po nagsara po yung pinagtatrabahuan po ng asawa ko, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na nakapag-desisyon din po ako, mga minamahal, na umalis din po sa trabaho kong yun, mga minamahal, upang umuwi na lamang po dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip, mga minamahal. Pagka-uwi po namin dito po sa San Carlos, mga minamahal, andyan po talaga na tuloy-tuloy pa din po yung selan ko po, mga minamahal. Pag-uwi namin dito, mga minamahal, ilang araw pa lang po yung lumipas, mga minamahal. Nakaramdam na po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal, na hindi ko po itong maintindihan, mga minamahal. Andyan po talaga na sobrang sakit po, mga minamahal. Nung sinabi ko po yun sa mahal kong ina, mga minamahal, ang sabi lamang po sa akin, magpa-check up, mga minamahal. At andyan po na pumunta po kami sa dako ng dyan lang po sa bayan, mga minamahal, hindi po sa hospital, mga minamahal. Nung pagka-check up po sa akin, mga minamahal, hindi po tinignan po yung heartbeat ng baby ko. Andyan po na niresetahan po agad ako ng gamot, mga minamahal, dahil ang sabi po nila sa akin, baka nalilipasan lang daw po ako ng gutom, mga minamahal. Pero andyan ang sabi ko, mga minamahal, na on time po yung pagkain ko, mga minamahal. At andyan po, ang sabi po, mga minamahal, ang sabi po ng mahal kong ina, umuwi na lamang po, mga minamahal. At andyan po talaga na hindi ko po binili po yung gamot na yan, mga minamahal. Pagka-uwi po namin sa bahay ng mahal kong ina, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na hindi pa rin po nawawala po yung sakit ng tiyan ko, mga minamahal. Pabalik-balik po ako sa CR. Andyan po talaga na para ako nag-LBM, mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain. Andyan po talaga na lumipas po yung ilang oras, mga minamahal. Andyan po talaga na nag-spotting po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na sobrang pag-aalala ko, mga minamahal. Andyan po talaga na hiniyak ko na lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang sabi po ng mahal kong ina, mga minamahal, pag
hindi pa rin po ako nakaramdam ng pananakit ng balakang, mga minamahal. Andyan na safe pa rin po yung pagbubuntis ko, mga minamahal. Pero andyan po, mga minamahal, nagpunta po kami sa dako ng Bulingit, mga minamahal, sa hospital. Andyan po talaga na pagka-check up po sa akin, mga minamahal, pinapakinggan po nila yung heartbeat ng baby ko. Andyan po na, sabi po ng nurse na nag-check up sa akin, andyan po na, hindi po daw nila marinig yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. At ang tanging sinabi lamang po sa amin na bumalik po kami na kinaumagahan, mga minamahal, para magpa-ultrasound, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, pag uwi po namin sa bahay, mga minamahal, andyan po na lumipas po yung 1 oras, mga minamahal. Andyan po na, nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, mga minamahal. Andyan na po yung pag-aalala ko, mga minamahal, dahil yun po sabi ng mahal kong ina na pag nakaramdam ka na ng pananakit ng balakang, andyan na, delikado na daw po, mga minamahal. Andyan po na, hinintay lamang po namin yung mahal kong kuya makarating sa bahay namin, mga minamahal. At andyan po na, nagpahatid po kami kaagad sa hospital, mga minamahal. Andyan po na, nagtaka po yung nurse, mga minamahal, dahil ba't andun na daw po kami ulit, mga minamahal. At ang sabi ko, mga minamahal, sobrang sakit na po ng balakang ko, sabi ko, mga minamahal. At andyan po nung pagka-IE po sa akin, mga minamahal, ang sabi po nila sa akin na manganganak na daw po ako, mga minamahal. Pero andyan po talaga nung pagkakapa po nila sa baby ko, mga minamahal, andyan po na, ang sabi po nila, wala na daw pong buhay, mga minamahal, patay na daw po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na sobrang, andyan po yung panghihina ko, mga minamahal, nung marinig ko po yun, mga minamahal. Pero andyan po, mga minamahal, nung sinabi po sa akin nung doktor na, nung nurse po, mga minamahal, na tumingin po sa akin, andyan po talaga na, ang sabi niya po sa akin ay 3 araw na pong nabubulok po yung baby ko sa tiyan ko, mga minamahal. At andyan po talaga, nung nararamdaman ko pong pananakit ng tiyan, andyan po talaga na nag-uumpisa na po palang malason po ako, mga minamahal. At napupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan po yung pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. Bagamat andyan po na nawala po yung baby ko, mga minamahal, pero andyan po talaga na ako'y pinag-ingatan natin pinakamamahal na Panginoon. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan po, mga minamahal, na after po akong makunan, mga minamahal, andyan po talaga na nag-decide din po kami magparas pa, mga minamahal. Paras pa po ako, mga minamahal. At ang sabi din po ng mga labans ko, mga minamahal, dahil sobrang pag-iyak ko po, mga minamahal, sa nangyari pong yun, mga minamahal. Halos di ko po matanggap, pero andyan po talaga na ako po nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po talaga na ako po nanalangin, mga minamahal. At ang sabi po ng mahal kong ina, mahal kong asawa, andyan po talaga na manalangin lamang kami, mga minamahal. Andyan talaga na pagkakalooban din po kami ng mahal na Jesus. At andyan, mga minamahal, dumating din po talaga yung araw na, mga minamahal, na ako rin po yung mabubuntis, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, andyan po na pinagkalooban po kami ng 2 baby, mga minamahal, na sobrang lusog po, mga minamahal. Kaya napupurit, nagpapasalamat po talaga ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. At napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, mga minamahal. At andyan din po yung kalakasan ng mahal kong ina, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa beloved husband ko sa kanyang pagtatrabaho, mga minamahal. At bago po ako magtapos, kami po yung mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pasamba. Kawalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pasamba. Kawalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kinakailangan mo. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kawalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise
Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo at sa papuring awit alay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating mahal na Panginoon, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na dinala po ang ating mahal na kapatid sa lugar na ito. Mga minamahal, bagabat yung dumarating po sa atin yung pagsubok, mga minamahal, hindi naman tayo binigyan ng pagsubok ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po natin makakayanan. At pagdating ng araw, mga minamahal, yung mga pagsubok na yan ay pawang kagalakan po ang ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat masakit po talaga, mga minamahal, na yung una nating dapat makasama natin, mga minamahal, na hindi po kalooban ng mahal na Panginoon. Bagamat malungkot po talaga, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, nariyan lagi, mga minamahal, na gumagabay at patnubay sa atin, mga minamahal. Maghintay ka sa tamang panahon, mga minamahal. Masaganang pagpapala ang ating kakamtin, mga minamahal. Katulad po ng ating mahal na kapatid, binigyan na po ng 2 supling na malusog po, mga minamahal. At pinagpala din po, mga minamahal, yung kanyang mahal na asawa, laging ando pag-iingat. Ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, lagi tayong ginagawang ulo, hindi buntot ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang dakilang layunin na mahal na Panginoon kung bakit po dinala ang ating mahal na kapatid sa lugar na ito, mga minamahal, upang ibigay ang kanyang buhay, mga minamahal. Sapagkat pinilit, hinirang po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon upang umawit po para sa kanyang kaluwatian, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakatas na pagpupuri, pagluwati, pagtakila sa ating pinakamamahal, Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako napapapot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagawa ng Pastor Will de Estrada Almeida. Aganin din po sa mga di malimutang mga aral, turo na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Aganin din po sa mga buong Almeida family, beloved elders, beloved pastoral worker, asan yung minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamalapang Isus dahil ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamalapang Isus. Way back March 2021, ako'y nagkaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa, nangilong na po na ako'y nagdesisyon na magpailot po sa mangilot kung may pila ba o wala. Yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal niya po na may pilay po yung aking likod. Wala pa rin pong kagalingan. Nandiyan rin po yung lagnat, minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamalapang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo niya po na April 4, 2021. Sa upper po yan. Ako'y nagsisisi na papuri sa ating pinakamalapang Isus. Niya po na yung aking trangkaso na 10 days tampong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus lamang. Praise the Lord. Thank you so much. At ako din po ay napabaptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Nilang po dyan minamahal sa patuloy ko pong pagdalo ng 3 times a week. Andiyan po na yung aking trangkaso na 10 days ay ginalang po na isang araw po na mamahal, labos-labos kayong pinapalatan ating pinakamalapang Isus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamalapang Isus dahil sa patuloy na pag-iingat at paggabay at patuloy na paprovide ng aming pangailangan araw sa pang-araw-araw. Po na lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamalapang Isus dahil hindi kami pinababayaan, bagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagaan bilang maawit. Kaya hanggang dito lang po ang lang ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Mapalad po ang ating mahal na kapatid sa kanyang kabataan. Mga minamahal na tuto na po siya, mga minamahal na magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, napakaganda po talaga, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal sa kabataan po natin, natutunan po tayo magpuri, magmahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po,
Dumadalangin po tayo mga minamahal, ginagawad kaagad ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga katugunan po ng ating panalangin, kung mayroon po tayong karamdaman mga minamahal, andyan po kaagad pinapagaling tayo mga minamahal. Kung minsan tumatagal po mga minamahal, nagtiis lang po tayo mga minamahal ayon sa kanyang minagaling mga minamahal o ilang araw, darating din mga minamahal ang ating kagalingan mga minamahal. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po ang ating mahal na kapatid, galak na galak mga minamahal na napapagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yung binibigay na kagalakan po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay hindi matutumbasan ng kagalakan ng sanlibutan ito mga minamahal. Sapagkat yung kagalakan mula sa Diyos mga minamahal, manatili ka lamang mga minamahal. Ang kapayapaan, kagalakan mananatili magpakailan pan mananaan sa iyong puso mga minamahal. Hindi katulad po ng kagalakan ng sanlibutan mga minamahal. Panandalian lang po ito mga minamahal. Kaya po mapalad po tayo mga minamahal na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mapalad po yung mga magulang, mga minamahal na nakakilala sa mahal na Panginoon, kanilang mga anak, pinanganak na po dito sa gawain ito mga minamahal, sapagkat sila magmula nung bata, sila po mga minamahal ay lumakad na sa daan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, ating mga supling, ating mga anak, mga minamahal, ating mga panalangin, mga minamahal, kahit yung mga panalangin natin sa ibayong dagat, mahal natin sa buhay, mga minamahal, ang ganyan, ang mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon. Hindi niya tayo bibiguin ng ating pinakamamahal sa Panginoon, sapagkat dakila siya at tapat sa atin mga minamahal na umiibig sa Kanya. Palakpakan po natin ang kabutihan, katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister ni Dabakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po naman. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mabati rin po, nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran. Madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabagyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutiang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Tuloy nga po mga minamahal na nandyan din po na isa rin po akong pinagpala ng Panginoong Yesus na ako po ay napabilang po sa gawain ito po dahil po nung po mga minamahal talagang napakahirap ko rin pong akayin sa ganitong gawain po mga minamahal na talagang napakatigas ang aking puso. Ngunit tunay na napakabuti ng mahal na Panginoon Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na ito po yung may karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Na tunay nga po mga minamahal na mula nung ako po dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal at nabautismon sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan sa kahabagan po sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldes Almeda. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At gayon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po, nandiyan din po na dati po mga minamahal talagang napakahirap ng buhay po mga minamahal. Grabe rin po na aming mga pinagdaanan din po mga minamahal. Nandiyan na naglalakad din po kami mga minamahal noon po mga minamahal. Tunay nga na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat pinagkalooban po kami ng sarili naming masasakyan para magamit po sa banal na gawain. Hallelujah, praise God. Diyan din po mga minamahal, noon po mga minamahal na dati po nakikitira lamang po kami mga minamahal sa aking beloved kong ate po mga minamahal. Wala po kami sariling bahay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa pagbibigay po mga minamahal, tunay nga na ito po yung susi ng pagpapala sapagkat sa aming pagtatapat sa pagbibigay, pinagkalooban po kami ng sarili namin tahanan. Hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name. Nandyan din po mga minamahal na
napakabuti ng mahal na Panginoon. Hindi ko man ito hiniling sa mahal na Panginoong Yesus. Ako po ay pinagkalooban ng trabaho po mga minamahal na itong trabahong ito ay hindi po nakakahadlang sa akin. Pagdalo po sa banal na gawain, Praise kaya the Lord, grabing man. pinasasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Ganyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga himala na pinagkaloob sa akin po mga minamahal na dati po mga minamahal noon po, 2004 po mga minamahal. Ako po ay nakaranas ng grabe po mga minamahal na nung nakunan po ako mga minamahal, isang linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal at dumating na yung pitos po mga minamahal ay nandiyan po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Ngunit kanina napakadakila po ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat wala po akong ginawa kung hindi magpuri at manalangin. Magtiwala lang manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga na hindi na po ako nagpapunta po sa ospital po, hindi na po ako nagparaspa kung hindi ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lamang po mga minamahal ang nagpalabas na yan, ng pitos na yan. Kaya grabing pasasalamat ko po Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Yesus. Diyan din po, napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na patuloy po kami kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na kami pinakakadalo sa banal na gawain po. Nandyan din po na patuloy din po akong kinahabagan na ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri natin malapinang. God bless sa pinagpalang patuloy po beloved sister Nida Bakuyag, my mother-in-law. Salamat sa ating pinakamamalapay noon. At tunay nga ang ating Diyos na buhay. Mga minamahal sa ministeryong ito ay great provider po mga minamahal. Kapag tayo ay matuto lamang na magtapat sa malapay noon, yung ating mga narinig sa pagkahalaga ng pagbibigay, isang tiyak na bagay kayang suplayan ng malapay noon ang lahat ng ating pangailangan na ating mahal na kapatid. Nagpatutuong mga minamahal, sabi nila sila noon ay walang sariling tahanan, subalit sa kanilamang na pagdalo sa malapay noon, pagtatapat, sila ay pinagkaloob malapay noon ng sariling tahanan at gayon din sakyan na napakahalaga magamit sa paglilis sa Panginoon, lalo na sa ganitong panahon mga minamahal, na tag-ulan mga minamahal ay napakahirap po mga minamahal ang maghanap po ng masasakyan yung maarkila o kung tayo ay mag-commute po mga minamahal ay mahirap po mga minamahal. Kaya dapat lamang natin po pasalamat sa malapay noon sa bawat isa atin kapag tayo ay may mga sariling sakyang magamit o yung ating mga kamag-anak, ating mga loved ones, nahihipo ang kanilang puso, tayo ay inihahatid sa mga gawain malapay noon. Yan ay dapat lamang natin pasalamatan sapagkat ipinapakita lang ng Diyos mabinamahal na siya ay dakilang manunustos sa ating pangailangan. Hindi lang financially po maminamahal, kundi sa anumang kaparaan ng malapay noon ay kayang-kanyang talagang ipaabot sa atin yung pagtugon sa ating mga dalangin mga minamahal. Ang tanging lamang natin gawin ay sa habag lang ng malapay noon, magpatuloy lamang mga minamahal at talaga habang tayo ay may lakas, panahon, mga minamahal, sabi ng Biblia, marapat lamang ating ialay ito at ipaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Palakpakan natin bisa ng pang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dapat mas malakas pa po mga minamahal yung ating boses mga minamahal at kaysa doon po sa sounds po na nalilikha from our generator po mga minamahal. Amen. Para talagang nariyan ang buhay na pagpupuri sa malapay noon at pasalamat tayo sa malapay noon mga minamahal sapagkat may mga ganyan tayong equipment po mga minamahal, yung generator po mga minamahal, napakalaking bagay yan upang tuloy-tuloy po ang balagawa yung malapay noon. Amen. Tunay nga mga minamahal dito sa Mamarlaw, kung di ako nagkamali mga minamahal, ay sa kasalukuyan ay blackout po mga minamahal. Wala pong power po mga minamahal. Subalit napakapalad na mga Kristiyano mga minamahal. Tayo ay tuloy-tuloy nakapagpuri sa malapay noon. Amen. Praise the Lord. Dahil yan sa patuloy na pagtatapat pakikiisa ng mga anak ng Diyos mga minamahal, na tayo ay patuloy magkaloob sa mga special offering po mga minamahal. Talagang napakalaki po mga minamahal ng katagumpayan mga minamahal kapag tayo ay patuloy na talagang susunod sa ating mahal na Panginoon. Amen. At
Ibigay muna natin ating buong pagkataon sa ating beloved, mga ating beloved children's choir. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord, hallelujah! Pagkandamang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord, hallelujah! Mga awiting makalangit ko, ibigay sa'yo'y naging naligayang pagkasal. Sa libutan ako'y namin ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigan at masaya, at wala na si Jesus ay makilala. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kaya katubasan. At mga awiting pagkasilimutan, ako'y Panginoon ay nagdurusak, ngunit kayo'y masiglan at masaya. At wala na si Jesus ay makilala. Si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Kung ating malapay noon, at tayo pong maminamahal ay maratiling maminamahal na nakatayo ating sama sa paboring awiting iyalan ng kupunan ng para sa ating malapay noon. Amen? At minsan na po maminamahal, huwag tayong padadaig po maminamahal. Dapat mas mangibabaw yung pagpupuri ng mga anak ng Diyos maminamahal kaysa sa itong lakas ng ulan maminamahal. Yung sounds po na nakikreate ng generator maminamahal, dapat ay tayo po maminamahal ay sabi nga maminamahal ay makatagos lamang dito sa kisame ang ating pagpupuri patungo sa langit mamili sa tiyang na bagay. Tayo po maminamahal ay uuwing matagumpay. Amen? Let us all welcome the Jesus Miracle City International Ministry, San Carlos City, ours the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. A sign upon my heart, don't judge me, burden, there's an unfinished part. But I'll be perfect just according to His plan, fashioned by the Master's loving hand. Still working on me, to make me what I have to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth. Praise the Lord. Hallelujah. I see makes me happy. Praise the Lord. Hallelujah. He loves you in the heaven, loves you in the rain. Remembrance of Father and love working on me to make me what I ought to be. It took Him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth. Oh, love and grace and mercy, He's still working on me.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord to God. Hallelujah. Ang gusto ko ay maglaro at kumain sa McDo, pero gusto ko ang kwento ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mahal ko si ate, mahal ko si kuya, mahal ko si Jesus. Amen. Praise the Lord. Ang gusto ko ay maglaro at kumain sa McDo, pero gusto ko ang kwento ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Minsan'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, pag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala Praise the Lord. Hallelujah. sa iyong piling, ngunit di ko magawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang siyang nagbago sa akin.
Praise the Lord. Hallelujah. Sa piling ko na may kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Pag ginawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bilang ganti sa kabutihan mo. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling mo na may kasama ka? Oh, Praise the Lord. Hallelujah. bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Pag linawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo. Bilang ganti sa Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling mo na may kasama ka? Hallelujah. Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama Praise the ka? Lord. Hallelujah. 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 Oh, Hallelujah. bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit Praise the Lord. ba Puri ka pa ako'y Panginoon. mangangamba Sa aming minamahal na sa Facebook view, piling YouTube ko viewers, na may hindi kasama po ka? gawaan ng namin ang bawat Oh, maipabot sa mga Panginoon. Ang bakit pinamataas sa mga puri, karapat dapat na pagsama. mag-aalinlangan Praise the Lord. pa? Hallelujah. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa?
Praise the Lord, amen. Praise the Lord, hallelujah. God bless ating beloved children's choir sa pabuing awitin na sa mga Panginoon, amen. Napakaganda na liriko na awitin mga minamahal na kapag malaman lamang ng tao na kasakasama natin ang Diyos at nariyan lagi ang Diyos mga minamahal kahit pa man sa ating paligid, nariyan ang kaguluhan, nariyan sa matinding pagsubok, sa karamdaman, sa pangailangan, kapag malaman lang at sampalatayanan ng tao, lalo na mga Kristiyano, na ang Diyos kailanman hindi tayo pabayaan, isang tiyang na bagay, hindi ka kailanman mangangamba, amen? Hindi kailanman matatakot, hindi kailanman mag-alinlangan tulad ngayon, mga minamahal. Marahil sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, mga minamahal, ay nariyan may parte ng malalakas ang ulan, maaaring ang iba ay inuusig, bakit pa kailangang dumalo? Amen? Napakalakas ng ulan, baka anumang mangyaring hindi maganda sa atin. Amen? Maaaring mga ganyan na tayo po ay talagang sinusubok mo minamahal. Subalit, tayo mga minamahal, sabi ng awitin, alam natin kasama natin ang Diyos, walang dapat ikatakot. Amen? Walang dapat ipangamba. Bagkus kapag tayo, sabi nga ng Biblia, ay laging nananagana sa gawain malapay noon, lalo tayong iingatan at puprotektahan ng malapay noon. Palapakan natin ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At paalala lang po muli mga minamahal, dapat mas malakas po mga minamahal, mas nangingibabaw po yung ating boses po mga minamahal, yung ating pagpupuri kaysa sa lakas ng ulan o maging yung sounds po na naliga ng generator po mga minamahal. Dapat talagang nariyan patuloy mga minamahal yung ating kasiglahan sa pagpuri sa malapay noon. Tandaan natin mga minamahal, tayo rin ang makikinabang po mga minamahal. Amen? At tayo po tuloy-tuloy na sa Panginoong mabuhay pinagpalang patotoo. At gayon din po mga minamahal sa mga magpapasalamat sa malapay noon. Laksan-laksan po lang natin yung ating pagsasalita, yung paghawak po ng mikropono po mga minamahal. Mas mainam na ito ay halos malapit sa ating bibig kapag tayo ay nagsalita para yung pick up po mga minamahal ay mas maganda po yung pick up po ng microphone po mga minamahal, sapagkat siyempre yung ating mga beloved control po mga minamahal ay nariyan na talagang halos okay po yung volume kanilang nilalagay. Tangi po natin gawin sa mga humawak po ng mikropono, dapat hindi po malayo yung mikropono po sa ating bibig para mas ma-pick up po ng maayos at maganda yung ating pong mga boses. Amen. Narito po ating pong beloved brother Edward Padua. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sundan sila na ating pong beloved sister Avelina Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulit, paglulahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willis Dalmeda. Ganoon din po sa di malilimutang aral, turo at aral ng sa ating minamahal na Pastor Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating, din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan, manatitian, sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating FB Live. Because mga minamahal, kung nagpapabot na po ng magandang daling araw na po sa inyong mga minamahal, kung nagpupuri, nagluwalhati, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus ng mga minamahal ng wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ang inyong abang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko na yung karamdamang yan mga minamahal. Yan po mga minamahal na tunay po na napakahirap mga minamahal pagkat yan po pag sinusumpong ito mga minamahal. Yan po na hindi po ako makahinga mga minamahal, maging sa pagtulog mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yung tamang posisyon mga minamahal, hinahanap po yung mga minamahal upang ako'y makatulog mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus dahil yan po mga minamahal na ginamit po yung aking Tito Salaman mga minamahal na siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal. Na tunay po mga minamahal na wala po kaming ginawa mga minamahal kung hindi po kami po dumalo mga minamahal sa ganyan po sa gawain dyan sa dakong linggayin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Mga minamahal, wala po akong ginawa mga minamahal kundi po tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Isus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo ng tubig mga minamahal, yan po yung karamdamang asma mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus.
At tunay nga po mga minamahal na dito po may minamahal na yan po mga minamahal din yung mga minamahal yung pagpapala mga minamahal na nandyan din po na yung trabaho mga minamahal. Hindi po ko yan hinanap mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal ako yung nag-umpisa sa maliit na sahod mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagtatapat mga minamahal. Yung aking sahod mga minamahal yan po unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. pa Jesus. Amen. Hallelujah. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Niya po mga minamahal sa pag-iingat. Yan po sa pagbiyahe mga minamahal, sa pagpasok, pag-uwi mga minamahal, tuloy nga po minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus. Yan po kanyang patuloy na pag-iingat mga minamahal, kalakasan mga minamahal, hallelujah. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nandiyan din mga minamahal na yung imal na mga minamahal, yan po mga minamahal, nagawa ng ating pinakamamahal pa Jesus. Yan po aking buong pamilya mga minamahal na tuloy nga po na sila po'y dumako ng dakong Marikina mga minamahal. Yan po nakarawan po ng aking beloved Tita Salaman mga minamahal. Yan po mga minamahal, sa kanilang pagbiyahe mga minamahal, lulad po sila ng jeep mga minamahal na tunay po yung kasiyahan mga minamahal na hindi nila alam mga minamahal na sila po'y madidisgrasya mga minamahal. Yan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung jeep na kanilang sinasakyan mga minamahal. Yan po'y bumaliktad, umikot po ng 5 beses mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus dahil tunay po mga minamahal na yung jeep mga minamahal na para pong ito'y niyuping lata mga minamahal. Ngunit sila po'y mga minamahal yung aking beloved lolo mga minamahal. Yan po'y nakapag-rebuke ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng ating Praise the pinakamamahal Lord! pang Jesus. Hallelujah! Hallelujah. Thank you so much. Sa Jesus, hallelujah. Amen. Andiyan po mga minamahal na ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil yung abang lingkod mga minamahal ay nagkaroon din po ng matinding trangkaso mga minamahal na halos umabos po yan po ng ilang week mga minamahal bago gumaling mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na wala pa akong ginawa mga minamahal kundi po nag-ayuno mga minamahal, na pumunta dito, dumako dito sa pastoral house mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko ng ilang fasting mga minamahal, yung aking matinding trangkaso mga minamahal yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kung pinagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, yung mga minamahal na hindi man karapat dapat mga ginagamit ng iyong abang lingkod sa bilang mga awit mga minamahal. Kung pinagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual hanggang dito na lamang po lang pinakamataas na pagpupulit, paglulati sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalampato ng ating pong beloved brother Edward Padua. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal ng ating Diyos na pinaglingkod sa ministeryo ito mga minamahal ay Diyos na mapag-ingat po mga minamahal. Amen. Totoo nga ang turo sa ating mga pastor kapag tayo po ay nasa kalagitnaan po ng nariyan po yung maaring sa disgrasya po o maaring sa pagtatangka ng mga taong may mamasamang hangarin sa atin. Ang sabi ng ating mga pastor, mag-rebuke lamang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, amen. Yung pag-rebuke na ganyan mga minamahal, sabi nga mga minamahal, kapag binabanggit natin yung mga katagang yan, dapat dapat may boldness po mga minamahal, dapat may diin mga minamahal, sapagkat paano tatalsik po mga minamahal, paano matatakot ang kaaway po mga minamahal kapag tayo po mga minamahal, yung mga ganyang salita po mga minamahal, according to Bible po mga minamahal, ay mga pinapata sa bugupuri po yan sa mga Panginoon, lalo na yung hallelujah, amen. At dapat lang po mga minamahal na talagang yan ay kapag ating binabanggit po mga minamahal ay maramdaman po mga minamahal ng kaaway ng Diyos mga minamahal, talagang magsisitag po mga minamahal na bagay, milya-milya po ang layo niyan. Ang sabi ng ating mga pastor, kapag tayo po mga minamahal ay may karamdaman, kapag narinig natin ang bawat isa nagpupuri, pumalakpak ng malakas, amen? Kapag narinig natin pag sinabing everybody shout praise the Lord, magsabi talaga ng praise the Lord, praise the Lord, amen? Dahil talagang anuman po mga minamahal ang baon-baon natin sapagkat tayo po mga minamahal sa oras na ito ay tumungo rito, nagkakaisang nagpupuri sa mga Panginoon. Maaari ang bawat sa atin po mga minamahal ay may dala-dala pong problema po mga minamahal. May iniisip-isip po sila na maaring pangailangan sa araw ng bukas po mga minamahal na talagang iniisip nila kung paano ito matutugunan. Subalit sabi nga ng mga pastor, mawawala lahat yan, mapapagpag lahat yan tulad ng
isang puno na kung saan punong-puno ng mga bulok na dahon, tuyong dahon, kapag talagang ang punong ito ay sumasabay sa ampas ng hangin po, mapapagpag lahat niyan. Gayon din po tayo maminumahal kapag tayo ay nagpupuri sa malapay yung ating atensyon, yung ating puso, isip, ay hindi nakatuon doon sa problema, hindi doon sa pagsubok, hindi doon sa pangailangan, kundi sa oras na narito tayo sa pagpupuri sa malapay noon, isang tiyak na bagay mong minamahal. Amen. Habang ikaw ay pumapalakpak, habang ikaw ay nagpupuri sa malapay noon, mapagpag lahat ng iyong problema ng pag-alinlangan. Amen. Na ngayong takot mo, minamahal, mawawala yan sa pangalan ng ating malapay Jesus. Gaya ng ating mga kapatid, yung patotoo niya, grabe po yung nangyari doon sa sinasakyan ng kanyang mahal na kamag-anak po maminamahal. Talagang ito po maminamahal ay nagpaikot-ikot po maminamahal. Ang sabi niya parang yung lata po maminamahal, alam niyo yung lata na walang laman, kapag ating itinapon yan maminamahal ay talagang grabing ikot po yan maminamahal. Ano kaya mangyayari doon sa nasa loob ng sasakyan na yun kapag gayon ang mangyayari maminamahal ay talagang magtatamasan ng matinding kumbaga magkakaroon ng fracture po maminamahal, o maaring ang ilan po maminamahal ay mabago ang kanilang ulo, ang iba ay mamatay po maminamahal. Subalit, ayon sa patutunan ating mga kapatid, dahil lang sa pag-rebuke ng kanyang mahal na kamag-anak, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, yun po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Ang lahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Purihin natin malapay noon at tuloy-tuloy tayong mga minamahal. Atin naman pong ibinibigyan pumunta sa ating bubilad Sister Avelina Rosario. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpaati ang malapay noon. Sundan sa ating bubilad Brother Pedro Rosario. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga dinalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay, maghapon po yan. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakasakit ng aking ulo. Talagang para bang, hallelujah, may tumutusok-tusok sa ilalim ng aking ulo. Talagang napakasakit talaga. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang tamang-tama, nilipat-lipat ko po yan. Talagang, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, at nung hindi nagtagal, talagang hinanap po namin ang gawaing ito. Tamang-tama po dyan sa Lukban, natagpuan namin sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin, istampong pinagaling ng Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po siya nagpapabaya sa amin sa patuloy ng pagdalo. Hallelujah. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hindi na po sinusumpong. Praise the Lord. Hallelujah. Lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kalusugan,
pagkalulom ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak. Nag-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord. At talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Hallelujah. Talagang yung aking mahal na anak na hallelujah, tumilapon lamang po sa gilid ni bukol gasgas ay hindi wala po siyang natapmo. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po nagpapabaya. Siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang po ng ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating pinakamabala Panginoon sa wagpala din sa buhay ng ating mga kapatid. Tunay nga paminamahal ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry para sa aming mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, sa sino man na makapanood ng balagawain na ito ng mga Panginoon, ay nagpapakita lamang ang aming Diyos po dito ay Diyos na walang pinipili, basta makita lang ng Panginoon na ating masunod yung kahalagahan ng paglilingkod sa Kanya. Sabi nga ng Pastor na kapag tayo talaga may pagkakataon, makadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, tayo ay dumalo sapagkat sa pagdalo natin, doon tayo nagkaroon ng kapangyarihan ng pananampalataya sa Panginoon. Anuman ang maaring mga pagsubok na dumating sa ating buhay, tayo man magkaroon ng mga sakit na ating maramdaman, tayo man ay malagay sa pag-uusig, o maaring tayo man po ay magkaroon ng pangailangan na kung ating isipin, halos hindi natin alam kung paano ito susolusyonan. Amen. Subalit dahil tayo ay patuloy na natuto sa ating naririnig tungkol sa kahalagaan dito, ang sabi kapag tayo ay dumalo, nakikinig, pumalakpak, magpuri sa Panginoon, yung ating mga napakinggan, hindi lang basta napakinggan, kundi ating naisabuhay isang tiyak na bagay, yung ating mga iniisip, yung ating mga daladala, ating mga kinakaharap na mapagsubok, kabigatan sa buhay. Isang tiyak na bagay, yan po ay papawiin ng Panginoon, yan po ay tutugunan ng Panginoon, basta kayo lamang po ay manampalataya. Amen? Kung paanong kami po na inyong narinig sa inyo po ang mga kababayan, napakapalad po ninyo sapagkat hindi lahat ng tao sa oras na ito ay tulad ninyo na naglalaan ng oras upang makinig sa aming patutuo tungkol sa kabutihan ng Panginoon. Ang inyong ginagawa ay lubos na ikinatutuan ng Panginoon. Isang tiyak na bagay, anuman ang inyong pinagdaaran sa oras na ito, yung narinig yung mga patutuo kung paano pinagaling ang karamdaman, naging Panginoon iniligtas, gayon din po ang mangyayari sa inyong buhay. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At nakita niyo po, mga minamahal, glory to God lang po, mga minamahal, kapag ating talaga natatandaan yung proper po na paghawak ng ating mikropono, ay napakaganda po, mga minamahal, ng resulta po, mga minamahal, ng ating sounds po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa aming paaralan, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, sa aming seminar, hindi nawawala lagi bago kami magsalita sa harapan, yung wastong paghawak ng mikropono, lagi po nila yung nire-remind sa amin. Dapat hindi malayo yung mikropono sa ating bibig po, mga minamahal, para yung pick up ay maayos. Kung paanong sa amin, mga minamahal, ay grabe yung pagpapahalaga na itinuturo sa amin para sa aming mga mag-aaral, sa aming mga estudyante, sa mga audience na makarinig ay maayos, maunawaan nila, ay gaano pa po kaya sa atin. Amen? Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating pinakikita itong mga minamahal ay katotohanan ng mga katotohanan po, mga minamahal, yung para po sa aming mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, hindi po binabayaran po yung mga nagsasalita rito. Sila po hindi namin kinakausap kung ano ang kanilang sasabihin. Wala pong ganun, hindi po scripted. Yun po ay totoong nangyari sa aming mga buhay. Kung paano kaming kinabagan ng Panginoon, paano kaming tinawag ng Panginoon, paano kaming pinagaling ng Panginoon, yun ay pawang katotohanan po.
Amen? Praise the Lord. Sa aming minamahal kapatid dito, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Totoo po yun. Hindi po yun, wala pong binabayaran dito. Maging ang inyong lingkod na nagsasalita ngayon, ay hindi po kami binabayaran po dito. Ito ay nangyari po talaga sa aming buhay. At kung gusto ninyo na lalo nyo po talagang makilala ang Malapay noon, ay sa napakalapit na Malagawa ang Malapay noon, kayo lamang po ay mas magandang makadalo po sa mismong gawain ng Malapay noon. Malalaman nyo doon kapag nandito kayo mismo sa live po talaga na pagpupuri sa Malapay noon. Talagang kayo po ay magiging saksi. Walang lalapit sa inyo dyan kung ano ang inyong sasabihin. Ang tangi lang nilang sabihin, napakapalad mo kapatid, nandito ka sa pagpupuri sa Malapay noon. Amen? Praise the Lord! Puri natin pinagmamalapain noon. At tayo po tuloy-tuloy na atin binibigyan po mata sa ating po beloved brother Pedro Rosario. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon. Sundan sila ating po beloved sister Aiza Corpus. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po yung nagpapabot ng dubing paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganyan din po sa buong beloved Albida family at sa ating pong beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga beloved na kapatiran, minamahal na kapatiran. Hallelujah, hallelujah. Magandang pinagpalang mabadaing araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa Malapang Isus at binigyan po ako ng pagkakataon na upang ko po'y pasalamatan po siya sa kanyang ginawa sa aking mga gawa sa aking buhay. Hallelujah. Magbulano ko pong ako'y makapakilala po sa gawain niyo po sa panonood po ng TV. Hallelujah. Na tunay po noong araw na hindi po ka po nakakilala sa Malamang Jesus. Hallelujah. Ay marami akong gawa na sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon na di ka aya-aya po. Hallelujah. Tunay po ang aking karamdaman po noon maging sa aking bisyo. Hallelujah. Tagang nung amin pong masumpungang itong gawain pong ito sa TV, ang una pong nakasumpong ang aking may bahay. Hallelujah. Tunay po, nung aking mabungaran ang panonood sa TV, tama-tama po nangangaral po ang ating beloved Honorable as Pastor Almeida, hallelujah. Sa kanya pong pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, tunay po ako po yung nagkaroon ng aking pananampalataya sa buhay. Hallelujah. At tama-tama po noon, year 99 po noon, unang linggo, hallelujah, na kami po yung naggayak na magsimba sa Kamisaraan Bulaharang Relihiyon. Hallelujah. Na dahil po sa malapit lang po sa kami sa bayan, amin pong nilalakad po, hallelujah. Hindi po namin namalayan po na kami po yung napabungad po sa ating pong gawain diyan sa Mailakban. Hallelujah. At tama-tama po pagpasok po namin, sinabong kami ng isang brother, si Andronico Gaudani. Hallelujah. Na kaming po'y pinaupo. Hallelujah. Tama-tama po noon, nag-awitan po ng Joyful. Pagkatapos po ng Joyful Solemn, hallelujah. Hindi ko rin namalayan na ako yung mapasabay sa ating pong pag-aawitan po ng Joyful. Hallelujah. Na ating pong mga kapatiran talagang galak na galak po sila sa kanilang pag-aawitan ng ating papuri sa ating pinamakamahal na Panginoon. Hallelujah. At pagkatapos po ng gawain po natin sa Hallelujah, muli kami nilapitan ng ating beloved Andrew Gautari.
na kung kami po yung magbabautismo, tunay po, wala po akong alinlangan. Hallelujah. Kami po yung nagpabautismo, kasama ko ang aking may bahay. Hallelujah. At tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po, nung pag-aakon ko sa bautismo, hallelujah, tunay po, ako po yung nagkaroon ng kaginhawaan sa aking buhay. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus at aking mga karamdaman, maging sa aking bisyo. Tunay po, sa patuloy po namin na pagdalo ng tatlong beses sa isang linggo. Hallelujah. Hindi ko po namalayan na ako po'y binago at pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Maging sa pag-iingat po. Hallelujah. Dahil po, nung nakaraan na overnight, hallelujah, pag-uwi ko sa bahay, hallelujah, na may dala-dala po akong yung natira kong pandesal, hallelujah. At tinawag ko po yung aking alagang aso na maliit pa, hallelujah, na itatapon ko sana yung pandesal sa kanya, hallelujah. Ngunit hindi ko nabitawan po, kaya kanyang sinunggaban yung aking kamay, hallelujah. At nasugatan yung aking hiniliit, hallelujah. Kaya sabi ng aking kapitbahay, magpa-injection daw ako, hallelujah. Dahil po yung rabies ng tutang yan, hallelujah. Sabi ko sa aking loob, hallelujah, bahala na po ang aming pinakamamahal na Panginoon sa akin, hallelujah. Na nanindigan po ako, hallelujah, na hindi po ako nagpa-injection, hallelujah. Kaya sa ngayon, mag-iisang linggo na po yung aking paggagat ng aso sa akin, hiniliit, hallelujah. Tunay po, ako po'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Na sabi po nila, pagka isang linggo na po yan, ako raw po yan naglalaway, ngunit sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, wala pong nangyari po sa akin. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon. Man, praise the Lord, hallelujah. Sa kanya pong pag-iingat, hallelujah. Baging sa aking pagmamaneho ng tricycle, kagaya po kanina, hallelujah. Talagang tunay po, malamig po, hallelujah. Aking mga paa talagang nagkaano sa kabahayan. Ngunit salamat po sa malapangin na sa inyo pong pag-iingat sa akin. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin na ang mahal Panginoon siya po nag-provide ng amin pong pangangailangan. Hallelujah. Kaya hanggang maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin. Hallelujah. Magmula sa financial, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Pedro Rosarios. Pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay na talagang napakabuti ng Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. Na grabe mga pagpapala, hallelujah, na tamasa natin mahal na kapatid. Buhat nung sila makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing kapayapaan, minamahal, lalo na sa mga bisyo na nandun, minamahal, talagang hindi natin may iwasan, minamahal, na talagang dati nung tayo hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang grabing perwisyo, grabing gastos, minamahal, talagang perwisyo sa pamilya, hallelujah. At ganun din, minamahal, talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago ng ating mga buhay, hallelujah, nating tinanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa patuloy na pag-iingat sa kanila, minamahal, nandun ang grabe mga pag-iingat na talagang di natin mabayaran, minamahal, ang mga bagay na yun, minamahal, na grabing pagpapala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At lalo na yung mga pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pangailangan sa araw-araw, sa ating pagpatuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang
kahit kailanman talagang hindi nagkukulang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang patuloy sinustentuhan ng pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng ating pangailangan. Yan ay grabing pagpapala na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At manamahala sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher. Ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Radal Meda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din sa beloved children ng ating beloved Honorable Pastor, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. Ako din po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Nir, at ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. At ang kitang pagbati, paglulhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah! Tunay po minamahal na talagang sa ating mga trabaho, talagang minsan din natin maiwasan minamahal, talagang medyo makaramdam tayo ng konting antok minamahal. Normal lang po yung minamahal, ngunit wag po lang natin tutulugan minamahal dahil magiging sayang po yung mga pagpapalang inihanda ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan po natin minamahal, ang mga bagay na patotoong ganito ay talagang ito'y gawa ng Diyos. Ito'y patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magpatibay sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Mangyari din po kung sa ating mga minamahal na magpapatotoo, pwede din po kayong mag-alay minamahal at mangyari lamang po, pwede ko makipag-coordinate sa ating mga beloved instrumentalists. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At akin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Aiza Corpus, at sunod po siya ng ating beloved Brother Mark Loren Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy A. Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatid ng isang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Pupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lang po last year po ng October, andyan po na bumagsak po yung katawan ng aming mahal na ina dahil sa hindi inaasahan nga po na nung naipa-check up po namin sila, andyan na lumabas po sa kanilang result na sila po ay may pulmonary tuberculosis. Andyan po talaga na bawat paglakad nila talagang hindi po nila makayanan. Makikita mo sa kanilang mukha na kapag naglakad lang po sila ng kaunti, talagang namumutla po sila at kulang na kulang po sa oxygen. Hinihingal at nanghihina po ang kanilang buong katawan. Hanggang sa dumating po yung oras na gusto nila nakahiga na lamang po at hirap na po silang tumayo, inaalalayan po namin sila, pati sa kanilang pagkain. Talagang nanghina po yung kanilang buong katawan ng mga oras na yun. Diyan po na sa aming buong pamilya talagang nag-alala po kami sa aming mahal na ina at dahil nga po sa kanilang kalagayang yun. Ngunit andyan po yung pagsusumamo namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na at pagsisisi po namin sa lahat ng aming nagawang pagkakamali at pagkukulang sa ating mahal na Panginoong Jesus. Isang buwan po na halos hindi po nakadalo ang aming mahal na ina, buwan po ng December po yun, mga minamahal, dahil hindi po nakayanan ang katalang katawan, mga minamahal. Ganun po yung panghihina po nila, ganun din po na talagang halos nangailangan na rin po sila ng oxygen doon po sa aming bahay. Hindi na rin po namin sila ma-confine sa hospital dahil sabi nga po ng pinsan ko pong nurse na nagtatrabaho po dati dyan sa Bulingit, andyan po na pag kinonfine po namin sila, talagang mahahalo po sila sa mga case po ng COVID-19.
Andyan na nanampalataya po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tulungan po ang aming mahal na ina maibalik ang kanyang dating kalakasan at bigyan po ng kompletong kagalingan. Andyan po na no last June lang po, ito pong nakaraang buwan lang mga minamahal. Andyan po na pina-check up po namin uli sila mga minamahal. Andyan po na sabi po ng doktor, malinis na po ulit yung kanilang baga mga minamahal sa kahabagan lamang po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagaling na po yung kanilang pulmonary tuberculosis at andyan din po na nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung dating pagkain po nila na sobrang kaunti lamang mga minamahal, andyan po na unti-unti pong pinabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung kanilang kalakasan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nakakalakad na po rin sila ng maayos at andyan din po na yung kanilang konting pagkain talagang dinadagdagan po ito araw-araw na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinapalakas at pinapalusog na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nung ako po ay dalaga pa lamang po mga minamahal, alam ko po sa aking sarili na parang may mali sa aking buwan ng dalaw dahil sa isang taon mga minamahal, andyan na 2 o 3 beses lang po akong datna ng aking menstruation mga minamahal. Bilang isang babae, hindi po yun normal dahil ang normal po sa isang babae talaga dapat buwan-buwan po. Andyan po na pag sakaling dinatnat po ako mga minamahal, talagang mararamdaman ko po yung sobrang pananakit ng aking puson at mayroon po ako nakakapas sa left side po ng aking puson mga minamahal at pag inaatake po yung sakit na yon, namamanhid po yung kalahating katawan ko at andyan minsan nagsusuka po ako at sobrang sakit po talaga mga minamahal, hindi ko po kayang tumayo. Hanggang sa ako po ay nagkaasawa, mga minamahal. Bilang isang babae, nag-aalala po ako dahil hindi ko po alam kung okay po yung aking matres dahil gusto ko po magkaroon ng anak na at malaman na okay po yung aking matres ng mga oras na yun. Andyan po na ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigyan po ako ng sign na maging okay at normal po yung aking mga ovaries, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay na-delay na po ng 1 buwan. Nag-decide po ako magpa-check up noon at nagpa-transfer sa OB. Andiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nag-positive nga po ako sa result ng PT ko at andiyan din po na hindi lang po yun dahil yung result po ng transfer ko, ang nakasulat po doon ay normal ovaries po yung right and left ovaries ko po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngayon po na ino-observan ko po yung aking menstruation. Talagang buwan-buwan na po akong dinadatna na aking menstruation sa kahabagan lang po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbabiyahe ng aking mahal na asawa, sa kanyang pagbebenta sa dako po ng Tarlac. Pag bumabiyahe po yan mga minamahal, nagdadala din po yan ng isda dahil nagpapa-order din po kami doon sa dako ng Tarlac. Andiyan na umaalis po siya ng 2:00 po ng madaling araw sa aming tahanan. Mag-isa lang po siyang bumabiyahe mga minamahal. Nagpapasalamat po ako dahil minsan yung kanyang pinsan may binalita sa amin na doon po sa kanyang dinadaanan, mayroon po talagang mga hino-hostage po doon or mga masamang tao. Dahil nadaanan ko na rin po yun minsan doon po sa dako ng Alcala. Talagang yung dadaanan po niya doon, may mahabang bukid po doon na talagang walang bahay. Bilang isang tao, andyan din po yung pag-aalala, ngunit pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat, sa kanyang pagbebiyahe doon. Kahit madaling araw man po, andyan po talaga yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung akin pong beloved baby, nung pong ako ay bumaba sa pagiging mga awit, andyan po na nung nilabas ko po yan, 2 months pa lang po siya mga minamahal. Dinapuan na po yan ng ubo mga minamahal. Hanggang sa nag-1 taon at 2 taon po yan, hindi na po yan tinigilan ng ubo mga minamahal. Hindi ko po alam bakit konting amoy lang po niya sa usok. Andyan po talaga na talagang uubuhin na po yan.
Madalas po kami sa doktor, laging pinapacheck up, nireresetahan ng mga gamot, mga minamahal. Alam ko po sa sarili ko na may pagkukulang ako dahil nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na babalik po ako bilang isang mangawit. Ngunit hindi ko po yun magawa-gawa sa dami ko pong mga dahilan, mga minamahal. Hanggang sa last year po, nag-umpisa po yung ubo niya ulit. October po nun, mga minamahal. Gagaling po siya ng 1 week, babalik ulit. Makaamoy lang siya ng konti, talagang uubuhin agad-agad. Gumagamit na rin po siya ng nebulizer. Halos, hindi ko po alam kung mag-aasma na po yung aking beloved baby dahil pati nung birthday po niya ng December, talagang dire-diretso po yan, magmula October, November, December, January. Talagang hindi po tinigilan ng pag-uubo yung baby ko, mga minamahal. Birthday na birthday po niya, mga minamahal, ng December 31, inaatake po yan ng birthday ng kanyang ubo. Nagne-nebulizer po yan, mga minamahal. Andyan po na nung gabing yon na birthday po niya, talagang nanalangin po ako sa ating pinamamahal na Panginoon at nagsumamo po ako at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon na sabi ko, mga mahal na Panginoon, pagalingin mo po akong beloved baby, tutuparin ko po yung pangako ko sa iyo. Sabi ko pong ganun, mga minamahal, hanggang sa nag-start na po akong mag-fasting noon, mga minamahal. Napansin ko na lamang po pati ng aking mahal na ina nung ako na po ay makabalik sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit hanggang sa mga oras na ito. Andyan po na talagang napansin ko po na hindi na po ulit siya agad-agad nadadapuan ng ubo na yon. Hindi na po niya nagagamit yung kanyang nebulizer sa bahay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung kanyang pagtutuwid sa akin, sa aking mga pagkukulang. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang financial na patuloy niya pinagkakalob sa amin dahil kumuha po kami ng hulugang motor na hindi ko po alam kung paano po namin huhulugan yun, mga minamahal, dahil nagpapagatas nga po kami sa aming beloved baby. Andyan din po na andyan na hindi, alam po natin na hindi po basta-basta yung halaga na ginagastos araw-araw. Ngunit nagpapasalamat po ako dahil tuwing andyan na po yung due date ng hulugan namin ng aming motor, andyan din po yung on time po na pagpapalang pinagkakalob nating pinakamamahal na Panginoon na ilang buwan na lang po matatapos na rin po namin yung hulugang motor na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala po niyan, sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papurit pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang.